Gede. Katulog. Kami kitang tagpamilya na natin eh. Saan mo lang at tinanong eh? Natagyan pinagpalitan niyo siya? Hindi na inalpungan ako? Wala! Magtrabaho ka! Manaw kami kayo sa balay! Rawat na! Saan sumapulos na may ruo para dyan nito'y? Ala! Paano? Bubara ka? Usaw ka na kumarakan? Ikan to, itakwa? Kita mo na! Napit na lang ito may takwa kita, may lumay ko. Alayan mo na ang ate mo! Kay sumet lang naging kamang magkalan. Pwede naman pala. Pumanawa. Pumanawa ko si Balayo. Sakbay ng manawak nito'y ibagakyan ka. Nataan na dahil ito'y kinamaknak mo. Iti kinamak mo. Nataan kasi nga ito'y kinapod mo daya na yung sinaniregal mo. Awanin ni Adyo ang salita. Pumalaw na nito na. Pumalaw na! Pasikan tigwis yan eh! Kahit saan mo mga natay kasawa? Saan nagwakitin na? Mama, pangasip ko man na saan magpapabasulit. Kanya ko magpapabasulit? Kahit saan nakisisimbahan? Kita itu tidak kerja. Nga awal na pulos di makuha yung anak. Saan ang mga tao sa doon kaya salita? Sao kita? Hindi kita bisa mo kalawin? Umano ka? Umano ka ng ibsin. Lah, hindi kita gaya kita temon. Lah, hindi! Ay, asa ka nagkaya niyo? Nagpapaka? Ay, ako na siya man, kaya ako makatake na sa dahil. At nagayam na kaya niya marami ko tingnan. Kanya di marami ka. Kala ka na
Aramide. Ayun kaya manti. Ayaw ko na. Di Reynaldo. Tagrampa. Nakaturpas ben gaya ng tinadusor. Yung tagrampa. Ken, anya di babae na sa betwetay. Nagpintas med. Ken, ang pinagsansangit at di. Nuniere na yun. Nabidyan nila. Yung kaagi na ako Diyos. Agretwar ka ng ito. Ganda niyo sumangkete. So nga naging problema. Nabidyan babae nila sa bebe. Isudan sawa na. Saan yung plus na kaya? Ang anak lain ko may isa kalaban nila. Gusto mga rally ka ito pamuspusan. Tapos nung mapapalaw ka din na babae. No, kung sunada, mabalimulat ka na yan pala ito. Di manti. Asawa na ni Reynaldo. Banda. Saan mo ba yung maksit? Kanya lang po ni Reynaldo. Numaman na. Napapanawin. Saan na makuha dede? So nga aral nyo, di parami ko kanta. Kasto, di ba man lang? Ira na mo malapukan. Normal, di sila talaga. At ganito ba nila? Namang matakpak to kanyo na. Mawatang ito. Maramihan medya. Nung pumanaw ka din ay pag-isip na yan ko. Yung noise ni pagayataman. Aramide. Yung kasladyak marami. Makayanin mo. Mabutenga. Mabutenga at kasipin ko nga ni Reynaldo. Di nagpagket kakaasin na mamanan. Saan ka nakatahasin? Sa makamutin ka, di ka maganagan. Dahil niya, ganyan ka na sa lahat. Bayad ka kami. Kaya hindi rin na. Bayad mo? Napintas met ang hindi. Well, bayad. May dami kami nanita. At yung may kay Merienda. Alain kay man narutin. May atagay sa kayo, mali. Manira. Isang tika anak ka. Hinanad ako di Manila. Renato? Renato tinagal ko atin. Bilisan na tinagal ko, man. Ala, hindi ka din merienda na. Ala, tayo nga, Rodel.